Magandang araw mga kapatid, Noxky Vlog. Andito tayo ngayon sa Santa Cruz, Lubao, Pampanga, dito sa Premium Bikes. Mag-update tayo ng mga motor nila dito. Alamin natin yung price ngayong December, no? Meron siguro sila mga promo dito. Alamin din natin yung installment. Marami silang mga bagong motor, kagaya ng nakikita nyo sa video na yan, yung mga Aerox, Suzuki Gixxer at NMAX, no, 155. So abangan natin to mga kapatid. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag mo kalimutan na mag-subscribe and then click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga sunod kong videos. Then patuloy nyo kayo follow mga kapatid sa aking Facebook page na Noxky Vlog. God bless po. So ayan po mga kapatid, nandito tayo ngayon sa Premium Bikes, Santa Cruz, Lubao, Pampanga, no? Along the highway lang din to, no? Ayan. Pagdakit lang ng tulay, tapos yung doon bypass na yon. So madali lang siya makita, no? Ito yung kanilang address, Gabriela Silang Street, ay isang branch nila, Olongapo, Gapan Road. Tapos Santa Cruz, Lubao, Pampanga itong branch na to. So ayan, mag-update lang tayo mga kapatid ng kanilang mga motor dito ngayong 2022, month of December na, no? Sa mga gustong kumuha ng pang-service, ngayong bigayan na ng 13-month pay. Eto, regaluhan nyo na yung sarili nyo, no? Ako mayroon akong napili ngayon, no? Pipiliin ko na tong MIUI 125, no, na kulay white, and then Cyan yung kulay. So umpisa na natin dito sa MIUI 125, tapos papunta tayo doon. Meron ditong Aerox, merong NMAX. Ayan, maraming mga motor dito. Alamin natin yung mga presyo ngayong month of December, no. Umpisa natin dito sa MIUI 125. Ito yung latest version na lumabas ngayon, no. Itong kulay na ganito, kulay puti, then cyan color. Tapos ito naman yung kulay para siyang orange, no. So sa mga nakakaalam ng totoong kulay nito, no, i-comment nyo na lang dito sa baba. Tapos meron din siyang kulay white, no. Tapos yung grabber din niya kulay ganun din. Tapos dito naman white naman yung kanyang grabber doon. Tapos meron pang glossy black ngayon ito. Ayan. So sa price niya 77,500. Tapos may down payment na 3,795. Tapos ang monthly niya 24 months 5,072. Tapos rebate 400. Then sa 3 years meron siyang monthly na 4,114. Ayan. Same lang ng mga ano yan ng monthly, no. Tapos dito, ito meron sila ditong Honda Beat 110. Ang cash price niya ay 72,400. Tapos may down payment na 6,990. Sa 24 months meron siyang monthly na 4,505. Tapos rebate pa ng 400 kung advance tayong magbabayad. Tapos sa 36 months meron siyang 3,654 na monthly. So ito mababa na yung monthly nito sa 3 years, no, yung Honda Beat 110. Then dito, ito naman yung Suzuki, ano ba to, Suzuki Avenis 125 na matte black yung kulay. Ang cash price nito ay 81,000. Tapos may down payment na 7,940. Then sa 24 months meron siyang monthly na 5,029. May rebate na 400. Tapos sa 36 months meron siyang monthly na 4,079. Then rebate naman ng 300. So ayan, sa mga gusto ng ganitong klase, yung ang tank niya nandun sa labas, so yun. Tapos ito naman yung Honda, ano ba to? Ito yung isang klase 110 din, no?
Honda Dio. Ayan. Kulay red. Tapos meron din ditong kulay blue. Cash price niya 62,400. Tapos may down payment na 5,990. Tapos 24 months may monthly siya na 3,890. Rebate 400 pa rin. Then 36 months meron siyang 3,156 na monthly. Oh, mababa na rin mga kapatid. May rebate pang 300 oh. Kaya nasa 2,000 plus na lang. Then dito naman tayo, ito meron pa silang Honda TMX 125. Sa mga gusto ng ganitong klase, yung pang tricycle, pwedeng lagyan ng sidecar, no? Pwede rin pang service. Ito, mas mababa yung presyo nito. 58,400 lang kanyang cash. Then down payment ay 5,590. Tapos 24 months, meron siyang 3,650 na monthly. Then sa 36 months, meron siyang 2,461 na monthly. Tapos may rebate pa ng 300 pagka updated tayo. So ano na lang siya, 2,600 na lang ang kanyang monthly. So napakababa na. So ito naman, meron sila ditong Raider FI na kulay puti. Yan, yung latest din ngayon na lumabas. Ito ang presyo na ng Raider ngayon, ano? Meron siyang 118,000 na cash price. Then down payment ay 23,280. Tapos sa 24 months, meron siyang monthly 6,536, rebate 400. 36 months, 5,302, rebate 300 pa rin. Ayan, yung Raider FI. So, pili na lang kayo ng ibang kulay kung gusto nyo yung iba, no? Tapos ito, Suzuki Smash. Ito rin yung latest na lumabas ngayong 2022, no? Ito din, kulay white ang kulay niya, no? Tapos may kulay gray dito sa may side. Ang cash price naman ito ay 62,000. Down payment niya ay 6,040. Then 24 months meron siyang 3,874. Then 36 months meron siyang 3,143. Yan. Ganun pa rin, rebate 400 and 300. Tapos itong TMX wala siyang nakalagay na price, no? So tanong na lang natin dito sa kanilang information. And dito naman tayo mga kapatid sa Aerox. Ito yung mga latest na lumabas, itong dalawa na to. Yan. Saka ito, no? Latest na lumabas ngayon, no? Ang kanyang cash ay wala pong nakalagay dito, no? So, kung gusto niyo kunin ito, ay tanong nyo dito kay Sir, no? Tapos ang down payment niya 18,600. Then sa 24 months meron siyang 7,255 na monthly. Then sa 3 taon ay 5,885. May rebate pa pong 500 yan. So mababa na siya mga kapatid. Bali 5,300 na lang, ganon ng monthly nito. Range ito ng 123, 124,000 eh. So ganun lang siya. Hanggang 125. Depende kasi sa mga branch kung ano yung nilalabas nilang presyo, no? So ayan. Puro standard to mga kapatid, no? So same lang din mga kapatid ng price yan. Ito ang nakahilera dito mga Aerox. Then ito yung Suzuki Gixxer 155, no? Sa mga may gusto ng ganito, no? Naked bike. Ayan. Wala din siya nakalagay na cash price. Pero may down payment siya na 20,180. Tapos monthly naman ito ay 5,705 sa 24 months. Rebate pa ng 400. Tapos 3 taon meron siyang monthly na 4,631. Rebate naman ng 300. Yan. Yun yung kagandahan dito. Pag malaki yung down payment mo, mas bumababa yung monthly. Ganun yung ibang diskarte talaga ng mga kumukuha ng motor, no? Para hindi ka mabigatan sa pagbabayad sa monthly, taasan mo yung down payment. So meron ditong Aerox, pero same pa rin yung price yan. Ito naman, bihira tayo makapag-vlog nito, yung mga NMAX na lumabas.
Ito yung may ABS na. Yan oh. Nakita natin puro ABS na to. Tapos keyless na yan mga kapatid, no. Ito meron siyang glossy to, glossy silver, no. Ayan, ang ganda. Tapos doon dalawang matte black, no. Tingnan natin kung ito nga yung keyless, no. Makikita natin dito. Ayan. Keyless na NMAX. So yan ang cash price na. Ito 161,600. Then may down payment na 22,500. Then sa 24 months meron siyang monthly na 8,730. Rebate pa ng 600. Tapos sa 3 taon 7,081 rebate ng 500. So ayan, pare-pareho lang naman yan mga kapatid ng price. So, kulay na lang po nagkakaiba. Sa mga gustong kumuha, no, punta na kayo dito. Then dito tayo sa last part. So, ito na-picture na natin yan, yung TMX. Ito na lang yung Sniper 155 na latest. Ayan, meron pa sila dito. Ito 121,900 yung kanyang cash, and then 24,880 ang kanyang down payment. Then sa 24 months meron siyang 6,750 rebate 400. Then 36 months meron siyang 5,475 na monthly, rebate pa ng 300 yan. So 5,1 na lang mga kapatid ang kanyang monthly. Then ito yung TBS and Torque 125 na kulay matte red, meron din sila dito. Ang cash price nito ay 73,500. Down payment niya 3,595. Sa 24 months meron siyang monthly na 4,818, rebate 400. Tapos sa 3 taon meron siyang 3,909 monthly, rebate pa ng 300. Bali 3,600 na lang ang kanyang monthly. N-Torque 125 oh. Yan, maganda rin yan mga kapatid. FI na rin siya. Then lastly, ay pa pala, meron pa isa, yung Mio Gear. Ito naman yung TBS Neo NX 110. Ang cash price nito ay 50,500. Down payment naman ay 4,890. Then 24 months meron siyang 3,156, rebate 400. 36 months 2,560, rebate pa ng 300. Yan. Tapos and last, ito yung Mio Gear 125. Meron sila ditong matte gray, no. Ayan. Ang cash naman nito ay 67,400. Then down payment niya ay 5,392. 24 months 4,278, rebate 100. Tapos sa 3 taon ay 3,470, rebate naman ng 100. So 3,300 na lang yung kanyang monthly for 3 years. So ayan po yung mga motor nila dito, no. So yung Honda Click, wala na silang nilabas ngayon kasi sabi ng Honda, ilalabas na nila yung bagong version ng Honda Click. So ayun, abangan natin yun mga kapatid, yung bagong Honda Click na 125. So ayan, ito po yung latest update natin dito sa Premium Bikes Santa Cruz, Lubao, Pampanga, no. Sa mga gustong kumuha, dalaw na kayo dito mga kapatid ngayong December. May promo sila, lalo na dito sa mga Mio nila. Mababa lang yung down payment and then yung monthly sa mga scooters nila. So yun lang po mga kapatid. Maraming salamat sa panonood. God bless po sa ating lahat. Thank you.